What's up mga kamulog? Kumusta kayo? So for today's vlog ay magbibisita tayo sa ating fish pond. Titignan natin kung anong kalagayan sa nagdaang bagyo. So bago yan guys, intro muna tayo. So ayun guys, papunta na tayo sa ating fish pond. Titignan natin kung anong kalagayan. Sana okay, kasi hindi tayo nakabisita mula nung nakaraang bagyo. So mamaya na guys. So ayun guys, okay naman siya. Ilang araw din hindi ako nakabisita, kaya ngayon lang nakapunta. So tignan nyo, magandang panahon, kaya dito lang tayo muna mangmasyal. Siya nga pala guys, high tide ngayon. Magandang sa sapa, ang tubig malinaw. Sana laging ganun, kaso talagang may dumadaan na bagyo, hindi maiwasan, kaya wala tayong magagawa. Pag may problema sa fish pond, repair lang. So dito guys nakalagay yung PVC, yung pasukan ng tubig guys. So yung bakawan may bunga na rin yan. Ayan tingnan nyo, ayan yan, diba? Meron pa yan sa kabilang sanga, may bunga pa rin yan. Yan ang itatanim natin dun sa mga nawala natin yung bakaw. Ayan may bunga pa rin yan, itatanim natin yun sa nawala. Tsaka ito yung PVC nyan, yan dyan banda, yan yung pasukan ng tubig, palabas pasok, papunta yan dun sa sa kabila, sa loob ng fish pond. Tagos yan dyan. Ayan kasalukuyan po pasok yung tubig kasi nga high tide. Pero pag low tide yan, lalabas pa rin yan. Maganda nga kasi manong tubig, malinis, labas pasok, kaya wala tayong problema sa maano yung hayop dyan, pares ng isda, hindi malalasong kasi nga labas pasok ang tubig. Taas na guys yung tubig pag high tide talaga. Yan maganda kasi pag may isda ka sa loob ng fish pond, pagpapasok ang tubig, sila naglalaro, gustong gusto nila yung may pumapasok na tubig. Yan. Tsaka nga pala guys, yung sinasabi kong nawala ang yung bakawan kanina, dyan natin ipapalit yon sa may nawalang bakawan. Inanod kasi yung ng bagyo, yan banda dyan dyan natin itatanim yon, pero mga ilang buwan pa siguro bago lumaki yun. Yan ipapalit natin para at least hindi yung pilapil natin ma-wash out. Malaking tulong din yung bakawan para hindi ma-wash out. Alam nyo guys, masarap din sana may fish pond. Ang problema lang nga, kung may dumadaan na bagyo, talagang aasahan mo na yan na kung hindi ma-wash out, waapaw. Sa ganun lang talaga ang buhay ng may fish pond. Buti nga guys, may natira pang isda. Kasi nung bagyo na rin yan, umapaw yung tubig. Kaso hindi lahat hindi lahat pumunta sa labas. May naiwan din na iba. Ayan. Pero konti na lang siguro, mahigit 100 na lang yan. Pero ayos na rin yan, at least may na iwan. So papalaki natin yan para maganda-ganda naman ang lasa pag malalaki. Ang iba dyan kasi bansot, kasi siyempre sa pag-aagaw nila mayroon dyan malakas kumain. Ayan, mayroon naman mahina, agawan din sila.
Ayan. May malalaki na rin. Pag ganitong mga ano, tag-init, pag tag-init mahina lumaki sila kasi parang ano ang oxygen mababa. So ayun guys, siguro dito na lang natin tatapusin yung video. Salamat sa inyong panonood sa aking munting video. Sana nasayahan din kayo. Salamat sa inyong panonood.